Sampol! Pwede na natin sa ito. Sige. Sinuan! Take one! Live! Camera! Action! Meron po kami katanungan. Anong dahilan kung bakit nandito kayo? Dahil! Sigurado ba kayo na nakahistro kayo? Yun! Teka. Medyo ilabas-labas naman yung mga t-shirt yung pula. Ano ba yan? Parang nga nakikita. Yan. Okay. Ano po?